Pagkalang sa abuhan kayo at sayaw ng mga mahinay ay parang namamasay. Lumalapit kami ng tugtog, ako'y nagkakulayo ay ang mga kalabasang nagsusunod. Ang sayaw, sayawin ang tulungan muna at sayaw ay iyong higit-mana at sayaw ay pagkaurusa at nabiling ikaw mag-aala kung hinigat ang tradisyon naglilisyon at paruwat inisyahan itlahanan ito ang sayaw Diyos ay kinay kung ang kapitang dalipay at ang iyong na pagsayaw hinang kundirin ulaw Diyos ay kinay kung ipagsalag Kalagsan mula sayang ay pag-ibugay Hiranag kalala at patisyon Diyos ay kinay kung ang kapitang dalipay at mahihiyong kapagsayaw hinang kumpiling ulaw Diyos ay kinay kung ipagsalag handa Kalagsan mula sayang ay pag-ibugay Hiranag kalala at patisyon Sayaw, hinang kumpiling ulaw Diyos ay kinay kung ipagsalag handa Kalagsan mula sayang ay pag-ibugay Hiranag kalala at patisyon At ang iyong kasayaw Kalagsalaan kayo at sayang ng mga mahinoy ay para kinamapagsamay kumanagin kami ang tugtog pinaamoy na layo ay ang mga palamasang nagsusunod aming ang sayawin ang tulungan muna at sayaw ang iyong higit-mana at sayaw ay pagkaurusa kung mabulit ikaw mag-aala kung hinigang ang tradisyon naglilisyon at parato inisyahan itlahanan Amenudo ang sayaw Diyos ay kinay kung ang kapitang dalipay at mahihiyong kapagsayaw hinang kumpiling ulaw Diyos ay kinay kung ipagsalag handa Kalagsan mula sayaw ay pag-ibugay Hiranag kalala at patisyon Diyos ay kinay kung
kapihakalipay, at mahiyong-hiyong kapagsayaw, inang kong tinig pinulang. Jesus, iha'y tingay, ukipag sa kaghapaganan. Pagkasalang mga buhay pagkukay, ilanang talaga ang katisyon. Damo salamat, Honorable Judisio Aradia, Barangay Captain of Barangay 5 before Sister Samar, and ang imo naging partner ni Madam Susan Chuka from Katarman, Northern Samar. Damo salamat. This time, Amenudo number sa sayawan ni Mr. Michael Solo from Katarman, napapalisan ni Ma'am Teresita Dinamo from